sila sir, konti na lang. Kasi di ba ngayon yung time na nagbago ng ng syllabus ba yun? Diba? Prospectus. Nagbago ng prospectus yung school natin. Sila yung nabugbog. Kaya nga sa'yo sir, di ba? Yung major subject na ilan, di ba? Tapos dinagdagan pa ng research. Kaya bugbog din yung third year. Kaya hindi natin hindi natin mapwersa yung third year. Kasi sa kanila na nga yung boot. Pagod na sila kahapon. Dapat yung first year, second year dyan yung penersa sa natin na pumasok ng maaga. Yun na niyang sa pakaramuan. Ilawt ako ng mga eskolyaw. Pwede na sa pakaramuan. Tama-tama, tangang sararuan, tuhog lang. Kaya man. Sa aga. May mga ibang business kaya pag sinabi mong karamuan. Request ka na sir ni Kuya para dahil nag-alap uli-uli. Lunch. Lunch ng mga bata para dahil nag-alap. Kaya pa-automatic maghapon na kayo doon. Oo, Sir, baka po. Kaya tayo mo siya nakakaroon ni ate. Lalo na next week. Mga ka, tayo na yung mga tulog na nangyari pa siya. Exam next week eh. Kalaw kita. Iyo po yan, tama yan. Yun yung high school talaga, hindi. Oo, diretso yan. Gusto. Dati pala dumang kaya pa lang, kuya. Elementary pala yung big-campaign media na sir. Iyo. Ang harap ko, may sarap pa ini na tinampo. Baka doon sa kapila. Itong maagi
Pero tama si Ren nga kita sir. Tama po, tama. Diretso lang man. Baka ito sir na high school duman na sa Cristo ring ito. Baka sila nga kita. Baka doon sa bandang unahan pa. Diretso lang po. Tapos mali ko kita Timani Parok kanina. Ay, hindi kita. Oo. Ang agi kayo talaga kaya, digdi. Ang Cristo ring Oo, digdi diretso dum. Iyan kaya medyo maginagyan. Hindi kayo naagihan ta shortcut. Dulo ka na Pinoy. Pinakapuro ko. Puro ka niya Cristo Rey. Ayun talaga ito ba kang pasulat ikano sa yan. Iyo. Si Inot, darami si sasakyan. Si Kadua, motor lang kami ni dyan. Ang bilis mini binalikan. Ang mga taga-Iriga, anong kaulay? Mali kaulay. Nabuha. Bugi. Isa bugi. Duman sa ibong pang ito. Hindi ko lang alam biglang agyan man. Basta ang biglang mini dyan, digdi. Hindi po ka muna talaga nag-aagay. Tararan. Dulo kayo. Cristo Rey Barangay Hall. Nalagbasan ay katambag. Yan, may anong yan man. Yun na yan. Yun, yun, yun. Ang duman. Oo. May again, di ba, ano, talagtuan, tapos ba, ano. Pero nga, isa na nilig ko mga talagtuan, kasi nagkatalagtuan ka. Hindi naman na yun, pasok. Saan kita maagi? Yang garo sa Sa may kabila, sa main gate. Bukas mga Cristo rin. Ano talaga ini? Yan na buka. Yan buka mo, ano. Naka-ready talaga yata. Narili talaga yung bukas. Harap ka. Cristo Rey. Sila mismo nag-schedule kanina, kaso 8:30 text ko na. Ang arin.
yun.